Kristiyano na po tayo. Bago ko po simulan ang vlog na ito, ang episode na ito, Go back to the root. Kristiyano na po tayo. Remember. Kristiyano na po tayo. Paano tayo naging Kristiyano? By receiving Jesus Christ into our lives, by making him our Lord and Savior, di ba? Na naniniwala tayo na yung ginawa lang niya sa cross ang tanging paraan para tayo ay pumasa langit at pumasakniya kaniya pagdating ng araw. Now, now, ito po ang gusto kong sabihin. Ano po ba ang pagkakadinig ninyo kapag ka sa uh, nasasabi yung leadership? Or should I say, anong pagkakaunawa ninyo? Tama, pag nadinig ninyo, mauunawa ninyo. Ano ba yung unang sumasagi sa isip ninyo? Sad to say, ang dami pong mga Kristiyano, leadership, panay leadership, sapagkat these people loves to be leaders. While ang Panginoong Jesus, tinuturoan tayong maging servant. Tandaan po ninyo, ako'y pumarito upang maglingkod at hindi paglingkuran. So, tayo, paano ngayon tayo? Sinong susundin natin yung mga Ibang nagsasabi, nagtuturo tungkol sa leadership. In fact, pumunta pa kami ng Singapore dati para makinig lang ng mga sermons or ng mga messages tungkol sa leadership. Bata pa po akong kristyano nun, so punta lang ng punta para nakakapag-around the world kami, nakakapag-pamasyal kami sa around the world. Okay lang po yon, it's a blessing nakapunta sa iba't ibang lugar sa mundo. But ngayong lumalim ako, teka lang, ano mga pinagkagawa ko dati? Pero Lord, kinukonsider ko yung mga napasyalang complices, salamat po. Pero kung titingnan mo ngayon, lumalim mako bilang kristyano. Leadership. Ay, teka, pag kristyano, ang tinuturo po ni Jesus, lahat tayo maging servant. Ibig sabihin, we share the good news, equally tayong nagsishare ng good news, wala tayong leadership. Ngayon, yung ibang kabataan ngayon, nasyak po ako. Ang sabi nilang ganon. Ako ang leader, okay? Kanyang ganon. Kayo, susunod. Gusto kong i-correct eh. Pero, you know what? Wala ako sa position to do that dahil under sila ng isang institutional church. That's what I'm telling you. Kung, kung ganyan ng ganyan ang, ang tawag dito, ang usapan, talagang maaasahan mo institutional church po yan because these people love to be leaders while Jesus himself huh came here to serve not to be served ngayon ano po ba ang kung gusto ninyo makabasa ng leadership sa Biblia sa Bible may binabanggit po sa aklat ng Romans ito po yung mga leaders ng ating bansa president Marcos kay vice president Sara Duterte yan ang mga leaders natin Iyan ang sinasabi ng Bible na dyan tayo magpasakop. Dahil sila ang inilagay ni Jesus sa Pinas, sa Pilipinas, para paunlarin at pagandahin ang ating bansa. Hindi po ba? So, ganyan po ang mababasa natin. Wala kang mababasa na Si Paul in insist niya yung leadership niya. Si Paul, ako ang leader. Susunod kayo sa akin. Pag linggo ako ang tatayo. Ako ang pastor, ako ang ministro, ako ang ako lang, ako lang. Kayo hindi. Maganda pong term yung ministro, maganda term, mas magandang term yung minister. Kasi yung minister po you are ministering sa mga tao. Pero yung salitang pastor kasi may may something po doon na medyo kakaiba. Pag, pag sinabi mo kasing ganon, parang, hey, talagang very institutionalized. Lalo na po sa ating mga Kristiyano, yung mga institutional churches po ngayon, eh makikita mo na talagang meron lang isang nagpapatakbo nito. Like yung pinanggalingan ko pong institutional church na alam po ba ninyo, meron po silang eskwelahan. Supposed to be may principal doon na magpapatakbo ang ah, nagpapatakbo yung pastor pa rin po. Tapos, nung medyo, kasi senior citizen na po yung pastor na yan, yung anak niya na maski hindi ganong mahilig sa mga pagpapastor, mga ganyan, pinilit, parang sa tingin ko pinilit pinilit niya na maging pastor para doon niya maipasa. Kasi negosyo po yan eh. May kita dyan. I remember my cousin told me Pumunta kami sa hospital dati kasi nagpa-test kami ng COVID. Eh, nagkataon naman po, during that time, nag-positive yung isang kapatid ko. Pero habang papunta kami doon sa, tawag doon sa hospital, sabi ng pinsan ko, siya po nagdadrive. Ay, kuya, yung magpastor, magandang negosyo yan. Tapos may church ka, lalago yan, marami kang ano. That's a good business. And then, naisip ko, tama nga naman, ano. Kasi sa totoo lang po naging business, alam mo si Jesus, si Jesus, ayaw po niya yan. Pinagtakitaan mo yung salita niya. That's not good. Gamitin natin ang Biblia para ibahagi ang kanyang mga salita sa mundo sapagkat tayo po ay tinawag para magpahayag ng salita ng Panginoon para magpahayag ng kaligtasan. Magpahayag ng gospel. Natatandaan po ninyo nung umakyat sa langit si Jesus Christ. Pumanik siya sa langit, naka, nakatunga nga pa yung mga disciples niya. Ah, ano, eh, nakatunga nga. Eh, ganon. Hoy! kano anghel? hell? ginagawa Sige na! Kung paano umakit si Jesus dito sa langit, ganon din siya babalik. Sige na! Lakad na! O, ba? Diba? Ganon lang yon. Ibig sabihin, inuutosan tayong gumala, pumunta sa iba't ibang lugar, kung meron tayong mga pera, gamitin natin. Ako, aminin ko po, no, hindi pa uso yung masyado itong gadgets. Most of my allowance, dati sa parents ko, napupunta po sa pagpapaserox ng mga trucks. No? Sa mga bilanggo, sa mga nasa hospital. Pero lately, binawalan na kami sa mga hospital, lalo na po na nag-COVID. Sa so bagay, uh, dahil anong tawag po rito, safety na rin para pati na rin po sa amin ang mga nangangaral o mga nag-share ng good news. Ang Kristiyano po tinawag para mag-share ng good news. Hindi po para maging leader ka. Ano yan? Ang leader, o ulitin ko po, ang mga leader sa Bible, yun lang pong mga leaders ng bansa. Yan po ang binanggit ng New Testament. Samantalang tayo mga Kristiyano, we are called to serve, not to be served. Kaya nga po lumalaki ang ulo ng mga nasa institutional churches na pastor. May mga kayabangan, may kahambugan. Akalain niyo po ba, ako po ay nasa isang lugar sa pinuntahan ko po. May nakita akong pastor doon, kaibigan ko po siya. Then dumating din yung isa, ito pong dalawang ito ay hindi po ganong nag-uusap. Kayabang niya, no? Sabi ko, ay hindi naman po, akong ganon ay may kanya-kanya lang po tayo makahinaan, sabi ko na lang. Pero, I think they're not in good terms. As in, maski nung nasa Singapore kami, nandun kami sa isang parang nasa subway train kami, pupunta kami sa seminar, yung pastor namin dati na pinaka-head pastor, eh siya po nasa train, nakita po niya na nakipagkaibigan sa kanya yung isang pastor. No? Ewan ko kung saan dito sa Maynila yung church nila, nakalimutan ko na nakatingin sa akin yung pastor namin. Pagbabaan mga ngayon, ay, taga doon po sila, pastor na church. Ako, tinabihan ko yung pastor namin. Nagulat ako sa respond niya sa akin. Nasa Singapore po kami dati sa subway. Sabi niya ganyan, kaiingay nila, ne? Eh. Sabi ko, oh Lord, ba't ganito yung sagot nito sa akin? Di ba dapat matuwa siya? May mga sa ibang bansa, may nakita kaming kapwa kristyano namin. How about that? It should be a delight. Hindi, parang parang ewan na nagagalit ka na may may nakita ko may nakita kang mga Kristiyano ron and then, then pag alaman ko ito palang pastor na ito ayaw niyang nakiki fellowship sa ibang churches sapagkat feeling niya magkakaagawan ng miyembro see that's the danger of institutional churches at ang institutional churches ay program nakaprogram po alam ko pong sinasabi ko ako yung tagagawa ng program una ang gagawin ko unang ang gagawin ko opening prayer tapos may operatory, may magbabasa pa ng operatory, mag a pa ako ng operatory. Napaka Na-burnout ako dyan. Masyado po ako napagod. Ako yung nag-a-assign ng mga tao. Minsan yung mga tao ayaw pa ng paraan para hindi. Yeah. Para hindi makatayo sa harapan, ninenerbiyo sila. Nasaan ang joy, Lord? Kako. Wala, wala ang joy. And then I found out totally mali pala ang institutional churches. So, tandaan po ninyo, tayo po ay malaya. Tulad nung umakit ang Panginoong Iskrito sa langit, may mga anghel na nagsabi, mangaral kayo. Sapagkat bago siya dumating, bago siya dumating, dadat nanya niya kayong nangangaral ng kanyang mga salita. Kaya kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel, I invite you to do so. Click the notification bell. Share the wonderful love in Jesus. Share this video. Sapagkat I believe many will benefit from this. Malalaman ninyo na ang katotohanan ay walang iba kundi ang pagpapahayag lamang ng salita ng Panginoong Kristo na walang iba kundi ang kanyang nakagandahan loob na tinanggap natin sa kanyang biyaya. Thank you. And Jesus truly loves us all. More power sa ating lahat. Thank you.